What's up, boys and girls? This is Rides with Jim once again. For today's video guys, magdi-DIY tayo ng tire repair kit. Bale ito guys, napakauwan tayo. Natsambahan tayo ng isa. Tapos meron pa dito nakita maliit lang, yan. At yung isa, yung parang bala na stapler. Yan, medyo hindi lang siya kita pero meron yan. Ayan. Ito ang unang beses ko siya gagawin. Kaya sana magawa ko siya na tama at maayos. Kaya panoorin nyo guys. Keep watching Bali guys, nabili natin ito sa Lazada. Hindi ko na maalala kung magkano yung presyo nito kasi matagal ko na siya nabili Siguro i-research na lang guys Medyo may katigasan siya guys. First time kasi natin pero kayang-kaya yan. Mahaba-haba rito pakon to, mga 1.5 inch siguro ito. Yan. Yung paste na to parang amoy amoy plastic balloon. Ganun yung amoy niya Guys, ulitin natin ulit. Medyo parang kaunti lang nilagay ko kanina kaya lagyan natin siya ulit. Sobrang liit lang pala nito. Tingin nyo kahit di nalagyan to ng tire repair kit
And the last one, yung stapler. I think no need na lagyan ng repair kit ito. Goods na to. Bali guys, itong para nito ay para makita natin kung merong singaw ang ating goma. Bubble test or sabon test ang tawag nila dito eh. So far so good. Wala siyang bubbles na lumulobo. And the last part guys, lagyan natin siya ng hangin. Siguro sapat ng 29 PSI. Tanggalin na natin ang tire cap. Thank you for watching guys. Ride safe always. Bye.